Hi mga kalilin, this is Island Skip Vlog, ang Bicolanang Uragon. Mga kalilin, ngayong araw ay off day ko. Nandito lang ako ngayon sa bahay mga kalilin. Tara mga kalilin, by the way mga kalilin, ang lulutuin ko ngayon ay ginisang munggo na may gata. So mga kalilin, tara samahan nyo ko. Punta na tayo sa kitchen para magluto! Mwah! Mga kalilin, ito po yung lahat ng sangkap na ating gagamitin mga kalilin sa pagluto ng ginisang munggo na may gata. Ito yung ating onion, ginger, yung ating garlic, then green chili, yung ating tomato. Ayan. Then ito yung ating shrimp, hipon. Ito yung hasa-hasa. Ipapray ko siya mamaya kalilin kasi ito yung ating gagamitin na sahog. Kasama po yung hipon. Then ito yung ating munggo mga kaninlin. Pakukuluan natin siya mamaya. Then ito yung gagamitin kong gata mga kaninlin. Powder siya mga kaninlin. Ayan. So ang gagawin ko dito mga kaninlin, nalagyan ko siya ng hot water para hindi siya magbuo-buo. Ito siya mga kaninlin. Kasi alam niyo mga kaninlin, dito sa abroad, ang hirap hanapin ng fresh na gata. Kaya kalimitan na ginagamit namin yung nasa lata or else yung ganito. So then gagamit din tayo ng ground black pepper. Ayan. Yung ating pampalasa na ginisa mix. Ayan. Yung ating salt. Yung ating patis. Fish sauce. Ayan. Yung cooking oil. And then syempre gagamit tayo ng tubig. Then mga kalilin, yung gagamitin nating gulay ay yung kangkong. Ito po. Gulay na kangkong. Ayan. So mga kalilin, just keep on watching para alam nyo kung paano ko po siya lulutuin. Ayan mga kalilin, hugasan na natin yung munggo at atin lang pakukuluan. Ayan. Hugasan ko muna mga kalilin. Kalinlin, buksan na natin yung kalan. Atin ang pakukuluan yung munggo. Yan mga kalinlin. Palalambutin po muna natin ang ating munggo. Then mamaya saka natin siya igigisa. Ayan mga kalinlin. Kumukulo na po yung ating munggo. Ayan. Ayan mga kalinlin. Tayo natin siyang lumambot. Ayan. Natin ulit. Ayan na mga kalinlin, malambot na yung ating munggo. So ngayon po, ang gagawin natin ay papatay na natin yung kalan. Then magigisa na po tayo. Ayan. Ayan mga kalinlin, mainit na po yung ating frying pan. So ngayon po, nalagyan ko na po siya ng cooking oil. Kasi mga kalinlin, ipapry muna natin yung ating hasa-hasa. Ito po yun, Ipapry po natin siya kasi ito po yung gagamitin. Ayan, mainit na yung ating kawali. So ngayon, ang gagawin ko ay ilagay ko yung ating So mga kalinlin, ngayon, luto na po yung ating hasa-hasa na isda. Ito na po siya. So ngayon mga kalinlin, ang gagawin na natin ay hihimayin ko po muna siya. Tatanggalin ko yung kanyang tinik. Then, ito po yung gagamitin nating pangsahog sa munggo. Ayan mga kaninlin, panoorin nyo pa ako kung paano ko siya tanggalin. Ayan mga kaninlin. Hihimayin ko na po yung ating isda. Ayan.
Kunin ko muna yung ulo. Ayan. Kunin ko yung tinik. Lagyan natin dyan. Then ito. Mahin ko po siya. Ayan mga kalingin. Pero medyo mainit pa siya. Huwag kayong mag-alala mga kandilin kasi naghugas ako ng kamay. Ayan. Ayan mga kanilin, mainit na po yung ating frying pan. So ngayon, nalagyan ko na po ng cooking oil. Ayan. Then, magigisa na po tayo. Ilagay ko po yung onion. Ayan. Hintay na rin isang minuto. Then, ilagay ko na rin po yung ating garlic. Ayan. Hintayin natin isang minuto na mag-golden brown yung ating garlic. So ngayon mga kaningin, yung nilagay natin na next ay ating ginger. Ayan. Hintay lang natin isang minuto na maluto kunti yung ating ginger. Ay mga kaningin, ilagay ko yung ating yan, siling green. Chilling green na maliliit. Then yung ating tomato. Ayan. Ayan natin. Then syempre, di mawawala yung ating hipon. Ayan. Nalagay ko na siya mga kanilin. Hintayin natin isang minuto na mag-golden red. Ang ating hipon. Kanilin, ang sunod natin ilalagay ay ating munggo. Pinakuluan na munggo. Ayan. Lagyan natin. Then haluin natin. Ayan siya mga kalingin. Then, ang sunod natin gagawin ay lalagyan ko na po siya ng water. Ayan. Ayan mga kalingin. Then, hintayin po natin siyang kumulo ulit. Then, saka natin siya titimplahan. Ayan mga kalingin, kumukulo na po yung ating munggo. So, ngayon po, nalagyan po natin siya ng pampalasa. Ayan mga kalingin. Lagyan natin. Then, nalagyan po natin siya ng pesos. O patis. Ayan. Ayan siya. Then, nalagyan na rin natin siya ng brown black pepper. Ayan. Paminta.
natin. Then, tikman natin mga kanilin kung ano ang lasa. Then, ilalagay ko na rin po yung ating hinimay na hasa-hasa, yung isda. Mga kanilin, pwede rin kayong gumamit ng ibang isda. Kung gusto niyo ng tilapia, pwede rin po kayong gumamit. Ito po, ilalagay ko na siya. Then, lagay ko na rin po yung ating siling haba. Ayan. Haluin natin. Yun mga kanilin, hintayin natin uli ng 3 minuto. Then, ilalagay na po natin yung ating panghuling gata. Ayan mga kanilin, ang sunod natin gagawin ay hugasan ko muna po yung ating kangkong. Ayan. Imayin ko siya mga kanilin. Ayan. Ayan mga kanilin, yung ating gata mga kanilin. Ito na po yun, no, yung ating powder. So ngayon nalagyan ko po siya ng hot water para po hindi siya magbuo-buo. 2 tablespoon ito mga kanilin. Ayan, haluin natin. Haluin natin siya. Ayan mga kanilin, ilalagay ko na po ito sa ating munggo. Ayan mga kanilin, ilalagay na po natin yung ating coconut milk. Ayan, or gata. Ayan. Haluin natin mga kanilin. Ayan. Hintayin lang natin mga kanilin ng 2 minutes. Then, ilalagay na natin yung ating gulay na kangkong. Ayan mga kanilin, ilalagay ko na po yung ating kangkong. Ayan. Haluin natin mga kanilin. Ayan. Ayan. Ayan mga kanilin, ito na po yung ating munggo na may gata. So ngayon, nalagyan po natin siya ng chicharon. Ayan mga kanilin. Po yung ating chicharon. Ayan mga kanilin, ready to serve na po siya. Try nyo na mga kanilin, napakasarap. Ayan mga kanilin, luto na po yung ating ginisang munggo na may gata. Mga kanilin, kung nagustuhan nyo po yung aking pagkaluto, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, click down notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Mga kanilin, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe. Thank you for watching. Bye!